Ayan, welcome back sa Kusina ni Apple. Today, ituturo ko sa inyo kung paano ang paggawa ng Spanish bread. The ingredients are 4 cups of bread flour, 3/4 cup sugar, 1 teaspoon iodized salt, 1 pack of instant dry yeast, 7 grams, 3 pieces of egg yolk, 3/4 cups of evaporated milk or fresh milk, and half cup of melted butter, and half cup of warm water. I-mix natin sa warm water yung 1 packet of yeast. Hahaluin lang na ganyan. Then, hayaan natin siyang umalsa for 5 to 10 minutes. Mamaya-maya. Dito sa large bowl, i-combine natin ang milk, then yung sugar, tapos yung ma-dissolve yung sugar, butter, melted butter, tapos yung egg yolk. Salt. Then yung ating yeast mixture. Tapos, i-add natin ng gradually yung flour. Lahat. Then, i-mix lang natin. Pagka na-mix na natin siya, ilalagay na natin siya sa stand mixer. Kung wala namang stand mixer, pwede rin yung by hand. 10 minutes until mag-soften na yung elastic yung dough. Ganito, pwede natin siya ilagay sa mixer na may dough hook. So, low speed. Yung medyo sticky, pwede maglagdag ng hanggang 1/4. Kasi maliit yung mixer ko, kaya tinutulungan ko siya, hindi siya yung heavy duty. 10 minutes, medium speed. Dahil sa init ang panahon at matagal na paghihintay, hindi na rin naobserbahan ang social distancing. Pero maya naman sinasabihan ng mga magpapalapit sa pila. LTFRB at DSWD ang pinanggagalingan ng last service sa
vegetable oil, Nilalabas nila yung kaya pag sa kanilang Facebook page, pan na papaalsahan natin. lunch ng land, Shape siya ng parang bowl. Tapos ito, ginris natin. Konting vegetable oil. Papaalsahin natin siya ng 1 hour. Habang hinihintay nating umalsa yung dough na mag-double ng size niya, gawin na natin yung filling o palaman ng Spanish bread. Ito yung 1/3 cup ng butter. Imimix natin sa 1/4 cup na sugar, brown sugar. At saka 1/3 cup ng breadcrumbs. Halu-haluin lang hanggang sa maging ano siya, well incorporated. Tapos pwede na siyang gawing palaman mamaya sa Spanish bread. Ito na ho ang mga kailangan natin. I-grease na yung baking pan, dalawa. Tapos meron tayo ditong breadcrumbs, dough cutter, at rolling pin. Ito yung palaman natin kanina, at saka weighing scale para pare-parehas yung size ng nagawa natin. Ito na po, pupunin na natin yung pinaalsa natin kanina na dough. Ayan, nag-double na siya ng size. So, yan ang indicator na pwede na. Tsaka ito, yung pag ganyan, hindi na siya bumalik. Ibig sabihin, umalsa na siya talaga. So, ipa-punch down lang natin to remove the air bubbles. Dahil ayaw naman natin ng puro hangin yung kain natin. Then, i-divide natin siya sa 4. Kailangan talagang wash your hands first na malinis. Cut natin siya sa 4. Yan. Tapos we will form this into log. Pare-parehas siya. Sukat. Make sure na wala siyang air. So, 4 na siya. I-divide natin siya. So, gagamit tayo ng weighing scale. Set natin siya sa 0. Depende ho kung gaano kalaki ang gusto niyo. Sige, mga 30. 30, yan. Parating ganyan. Para pare-parehas yung so, ganito kalaki ang bawat isa. I-form natin siya sa bilog. Ganito rin ang gagawin natin sa iba. 30, sakto. Ita-triangle shape siya. Okay. Siya dito like this. Tapos lalagyan na natin siya ng palaman. Spread out. Ayan.
marami, mas masarap. Tapos i-roll. Ilagay natin sa breadcrumbs. Paalsahin pa natin dyan ng 20 minutes. Okay, we'll do another one. Just to show you. I-roll siya. Isa pa. Bulungin sa breadcrumbs. Yan, hanggang sa gawin natin sa rest. Na-roll na natin and then papaalsahin natin siya uli ng for another 20 minutes bago natin siya i-bake sa oven. After 20 minutes, ganyan na siya kalaki. So, isalang na natin sa oven for about 20 to 25 minutes. Okay. Siya. Tingnan natin. Luto na siya. Maamoy mo lang ang bango-bango niya. Second batch. 180 degrees. Ano hindi natin sabi kanina? 180 degrees Celsius for 15 to 20 minutes. Pag nagba-brown na yung top niya. Okay din. To show you how it looks like inside. Very soft.